Ang mahiwagang balon sa isang maliit at tahimik na nayon na kilala bilang Baryo Mapayapa, matatagpuan sa gitna ng mga malalaking bundok at makukulay na kagubatan, may isang pinakasikretong lugar na minamahal ng lahat. Ito ay ang mahiwagang balon, isang lumang balon na napapaligiran ng mga halaman na tila hindi natutuyo kahit sa pinakamatinding tagtuyot. Ang balon ay hindi lamang isang karaniwang bukal, sinasabing ito'y may kakayahang magbigay ng mga pangarap, pag-asa, at kahit mga himala. Sa baryo na yon, nakatira si Lila, isang batang babae na mahilig magbasa ng mga kwento tungkol sa mga prinsesa, mandirigma, at mga kababalaghan. Siya ay isa sa mga taong palaging naniniwala sa mga kwentong bayan, lalo na sa mga kwento tungkol sa mahiwagang balon. Sinasabi ng mga matatanda sa baryo na kapag ikaw ay nag-aalala o nahihirapan, dapat kang pumunta sa balon, ilapat ang iyong kamay sa tubig, at ipanalangin ang iyong hinahangad. Kapag ikaw ay tapat sa iyong puso, sisigat ang balon sa paraan na hindi mo inaasahan. Isang araw, habang si Lila ay naglalakad sa gubat kasama ang kanyang aso na si Kiko, biglang naramdaman niya ang isang malalim na lungkot. Nakaraan ang ilang linggo nang nawala ang kanyang ina sa isang aksidente. Mula noon, si Lila ay hindi makalimot sa mga ngiti at halik ng kanyang ina. Naisip niya na siguro, kung pupunta siya sa mahiwagang balon, maaaring matulungan siya nitong makita muli ang kanyang ina, kahit sa panaginip man lang. Nang dumating siya sa balon, napansin niya na mas kaaya-aya pa rin ito kaysa sa alaala niya. Ang tubig ay tila nag-iilaw mula sa loob, at ang hangin sa paligid ay puno ng amoy ng mga bulaklak. Nakaupo si Lila sa tabi ng balon at inilapat ang kanyang mga kamay sa malamig na tubig. Hinimas niya ito ng dahan-dahan, at sa unang sandaling yon, nararamdaman niyang may kakaibang enerhiya na dumadaloy sa kanyang katawan. Balon, gusto ko lang makita ang aking ina, anes ni Lila habang umiiyak. Kahit isang saglit lang, gusto ko siyang yakapin ulit. Tahimik ang paligid, pero sa loob ng ilang segundo, biglang lumitaw ang isang malambot na liwanag mula sa tubig. Naramdaman ni Lila na parang may humahatak sa kanya patungo sa balon. Hindi siya natatakot, sa halip, pakiramdam niya ay tinatawag siya ng isang pamilyar na presensya. Sa susunod na sandali, tila nakatulog siya, ngunit ang kanyang isip ay parang lumilipad. Nang si Lila ay magising, nakita niya na siya ay nasa isang ibang mundo. Napapaligiran siya ng mga mataas na puno na may mga bulaklak na nagbibigay ng musika kapag hinay pa ng hangin, may mga ibon na kulay ginto, at ang kalangitan ay puno ng mga bituin kahit araw pa. Sa gitna ng lahat ng mga ito, nakita niya ang kanyang ina, mas maganda pa sa alaala niya, ngumiti at nagmamahal. Inay, sigaw ni Lila habang tumatakbo papunta sa kanya. Hinawakan niya ang kamay ng kanyang ina, at tila tunay ang pakiramdam nito. Hindi siya nagsalita, ngunit ang mga mata niya ay puno ng pagmamahal at tiwala. Anak ko, anes ng ina niya sa isang malambot na boses, huwag kang mag-alala, ako'y ligtas, at lagi kitang pinapanalangin mula sa lugar na ito, mahal kita, at lagi mong tatandaan na ang pag-ibig natin ay walang hangganan. Naiyak si Lila. Ngunit sa unang pagkakataon mula nang mawala ang kanyang ina, hindi ito isang luha ng lungkot, ito ay isang luha ng pag-asa at pagmamahal. Alam niya na kahit wala na ang kanyang ina sa pisikal na mundo, ang kanilang ugnayan ay hindi nababago ng distansya. Bago siya bumalik sa katotohanan, binigyan siya ng kanyang ina ng isang maliliit na bulaklak na kulay puti. Ito ang simbolo ng aming pag-ibig, sabi ng ina niya, pakiusap, huwag mo akong kalilimutan. Ngunit huwag ka ring mabuhay sa nakaraan, simulan mo ang bagong araw na may pag-asa at ngiti. Nang magising si Lila, nakita niya na nasa tabi niya ang bulaklak na binigay ng kanyang ina. Tulad ng mga kwento, tila ito'y totoo, kinuha niya ito at inilagay sa kanyang dibdib. Mula noon, hindi na siya naging ganap na malungkot. Alam niya na kahit saan man siya pupunta, ang pagmamahal ng kanyang ina ay laging kasama niya. Madalas niyang bisitahin ang mahiwagang balon, hindi upang hilingin ang kanyang sariling kagustuhan, kundi upang ipanalangin ang kapakanan ng iba. Sinabi niya sa kanyang mga kaibigan ang kwento niya, at mula noon,
ang balon ay naging simbolo ng pag-asa at pagmamahal sa buong baryo. Hanggang ngayon, sinasabing ang mahiwagang balon ay patuloy na nagbibigay ng himala sa mga taong may tapat na puso, at sa tuwing may sumisilip sa tubig nito, maririnig nila ang mahinang bulong, ang tunay na himala ay hindi sa labas, kundi sa loob ng iyong sariling puso. Maraming salamat sa pakikinig ng maikling kwento. E-like at e-subscribe ang aking munting YouTube channel para updated ka sa mga kwento ko.